8 Gs ang laban mga kaji. Yo, what's up mga kagagamrak? Ulit ka lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Ayun mga kagagamba, may laban na naman si tatay. Pangilang laban na to, tay? Pangalawang laban na ni tatay. Pangalawang talo. Kalaban niya si Kaji. So ayun, tignan natin kung sinong mananalo. Ang ganda rin ng gagamba ni tatay, Tagalog Lines. Alam mo, malayo kalaban itong akin. Mas malaki yung kay Kaji. Sige, laban. 1. Ayun na. Tignan natin kung sinong mananalo. 8 Gs ang laban mga kaji. Grabe. Ayun, Bumitaw bumitaw yung kay tatay. Second buckle mga kagagamba. Tignan natin kung makakabawi pa yung kay tatay. Mukhang tinamaan yung atin mga kaji. Ayun, no? Mukhang makakaano pa yung kay tatay kung lalaban. Ngayon pa lang Ay, tumae. Ngayon pa lang tatae. So ayun mga kaji. Ay, pintik yung kay tatay. Panalo yung si Kaji. 0 tayo mga kaji. Si tatay. Siguro kakaitlog lang nung kay tatay. Hindi, ma-excel pa. Makapadala. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa play si Spider Doc. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan niyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament kaya sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang, lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!